narito na ang mga pinakahuling balita sa Calabar Zone ngayong Lunes, June 13, 2022. Ang Ono Rizal, idineklarang drug-cleared municipality. Idineklarang drug-cleared ang munisipalidad ng Angono ayon sa Angono Municipal Public Information Office. Kabilang dito ang 10 barangay ng Kalayaan, Poblasyon Ibaba, San Roque, Santo Niño, Bagong Bayan, San Pedro, Mahabang Parang, Poblasyon Itaas, San Vicente at San Isidro. Ayon kay Mary Joy Esconde, Angono PIO Chief, ibinatay ang deklarasyon sa inilabas na report ng Calabarzon Regional Oversight Committee on Barangay Drug Clearing Operation at Philippine Drug Enforcement Agency o PIDEA. Naunang naideklarang drug cleared ang Barangay Kalayaan Poblasyon Ibaba, San Roque, Santo Niño at Bagong Bayan, ngunit matapos ang isinagawang validation ay nakumpirma na rin bilang drug cleared ang 5 pang natitirang mga barangay. Kasabay nito ay patuloy pa rin ang panghihikayat ng munisipalidad ng Angono na hindi pa rin dapat magpakampante at kinakailangan pa rin ipagpatuloy ang mahigpit na pagbabantay laban sa iligal na droga. Hinimok naman ni Vice Mayor Jerry Calderon ang pulisya na pagtibayin pa ang kampanya laban sa iligal na droga. Sa kasalukuyan ay nakikipagtulungan ang lokal na pamahalaan ng 10 barangay at mga lokal na establishmento upang gawing posible ang paglalagay ng closed circuit television cameras o CCTV na makakatulong sa pagmonitor ng peace and order situation sa munisipalidad. Puganteng nakipagbarilan sa pulis, timbog sa Quezon. Inaresto ng mga pulis sa Kalawan, Quezon ng isang umanoy pugante ng unang nasabat at nakipagbarilan sa mga otoridad matapos makorner sa bayan ng Pila, Laguna kahapon. Kinilala ang naaresto na si Eddie Bongon, nakatakas sa Laguna Provincial Jail kamakailan. Si Bongon ay unang nasabat ng mga tauhan ng Laguna Provincial Jail sa Barangay Labuin, Pila matapos na makatanggap ng impormasyon ng mga otoridad na dadalaw ito sa kanyang bayaw sa katabing barangay ng Barangay Bulilan Norte. Dakong alas 10 ng umaga nang dumaan ang suspect sa lugar na pinag-aabangan ng mga otoridad at sakay ng isang motorsiklo. Subalit nang aarestuhin na ito ng mga tauhan ng Laguna Provincial Jail, ay pinasibad nito ang motorsiklo dahilan upang paputukan ng isa sa mga jail guards subalit nakatakas pa rin patungo sa bayan ng Victoria. Agad naman naglagay ng mga checkpoint at nagsagawa ng dragnet operation ang pulisya ng mga katabing bayan. Kinalaunan muling nasabat at tuluyang inaresto ang pugante sa National Highway sa Barangay Dayap sa bayan ng Kalawan, 8 kilometro ang layo sa unang operasyon. Dinala ang suspect sa PPL Hospital sa bayan ng Bay matapos na matuklas ang nasugatan ito sa unang enkwentro. Mahigit 25,000 semilya ng red tilapia pinakawalan sa ilog ng Balanac sa Laguna. Nagpakawala ng higit 25,000 semilya ng red tilapia sa ilog ng Balanac, Barangay Munting Ambling, Magdalena, Laguna kamakailan kasabay ng pagdiriwang ng World Environment Month. Ang nasabing programa ay magkasamang inilunsad sa ilalim ng pagtutulungan ng Municipal Environment and Natural Resources Office at Municipal Agriculture Office ng Magdalena, Laguna. Katuwang rin sa communal water at river city ang mga residente ng naturang barangay kasama ng FAES, MENRO at MAO kung saan nais ng programa na muling ibalik ang sigla ng katubigan sa nasabing barangay. At iyan ang mga pangunahing balita na nakalap ng Front Page Online News. Para sa iba pang balita, sundan kami sa aming Facebook page, website at YouTube channel. Ako si Rafael Dolor Abu. Magandang gabi.